Actually, first time kong na on front, on camera talk. Yung bang, ayoko kasi dapat na ganito eh. Pero, siguro, one year na kasi yung ano ko eh, yung channel ko. So, hindi nag-grow. Kaya, naisip ko, ibahin naman. Kasi, nung mga nakaraang buwan, busy ako, hindi ako, na-focus talaga dito. Tsaka, wala talaga akong niche pa until now sa channel ko. Kaya, pasensya na kayo kung pero, babalik ako sa kung ano man yung nakasanayan ko. Pero, hindi ako nagmamadali. Kumbaga, kahit 1 year, 2 years siya na hindi mag-grow yung channel ko, okay lang. As long as, napapanood ko naman yung ibang channel. Kumbaga, lang ako. Kasi wala akong niche talaga na kung ano talaga yung gusto ko. Kumbaga, gumawa lang ako nito kasi, wala lang. Para lang yung homesick ko ba, kasi galing ako ng ibang bansa eh. Kumbaga, parang yung homesick ko. Dito ko siya nilalaan. Minsan nag-edit ako, minsan kumbaga nalilibang rin ako. Hindi ko naman sinasabi na hindi ko talaga siya full time, pero at least yung pagiging OFW ko na sa pamamagitan ng ganito, pagbablog, pag-i-edit, nalilibang ako, hindi ako na-homesick. So, ayan guys, welcome back. Siguro hindi naman lagi akong mag-upload, di naman ako magbablog always, but see you in my next upload. Sana manunood pa rin kayo. Sana hindi kayo magsawang suporta sa akin. Bye-bye!